Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Langga. Taong 1978. Matnog, Sorsogon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan itong si Langga sa poder ng kanyang ina. Meron sila noong mumunting tindahan ng kalabasa na siyang nagtataguyod ng lahat ng kanilang pangangailangan. Salat man sa buhay ang kanyang pamilya, kahit papaano, nagagawa nilang makaahon sa bawat araw na dumaraan. At dahil na rin sa tulong ng matalik niyang kaibigan, kung kaya't hindi sila nahihirapan sa kanilang mga inuulam. Palagi kasi sila noong pinapadalhan ng mga karne ng iba't ibang hayop kagaya ng baboy ramo at mga galang baka. Sa loob ng ilang taong pagkakaibigan ni Langga at ni Melissa, nagkaroon sila ng ugnayang kasing tibay ng magkadugo. Dahil sa puro nilang pagkakaibigan, kung kaya't itinuring din silang kaisa ng pamilya ni Melissa. Kahit may asawa na itong kaibigan ni Langga, hindi pa rin sila nawawala ng panahon sa bawat isa. Paminsan-minsan nga, dumarating na sa puntong nakikitulog na itong si Langga sa bahay ng mag-asawa. Hindi naman problema yon para kay Melissa, sa kadahilanang masaya din siya na naroon si Langga sa kanila. Isang araw, habang abala sa mga gawaing bahay itong si Langga, bumisita sa kanila itong si Melissa. Meron itong daladalang isang bungkus ng karne na nakasilid pa sa isang bayong. Langga, heto nga pala karne ng baboy para sa ulam ninyo. Wika ni Melissa. Isang, nag-abala ka pa? Ikaw talaga hindi mo ako nakakalimutan. Masayang sagot naman ni Langga. Matapos nilang mag-usap, agad naman niyang iniabot ang bayong na dala-dala nito. Pumasok na din sila noon sa kanilang bahay upang mapag-usapan ang nais ilahad na balita ni Melissa. Pagpasok nito sa kanila, nadatna nilang kumakain ang mga magulang at ang ilan niyang kapatid sa sala. Melissa, napakaaga mo naman. Halika, kape tayo. Pag-aya ng tatay ni Langga. Sige lang tay, nagkape na ako sa bahay Siya nga pala, kaya po ako naparito sa inyo para ibalita na nagdadalang tao na ako. Sagot naman ni Melissa. Nang marinig ito ni Langga, abot langit agad ang kanyang naramdamang kaligayahan. Hindi niya mawari noon ang kanyang nararamdaman para sa kanyang kaibigan na para bang isang tagumpay din para sa kanya ang pagdadalang tao nito. Alam ni Langga kung gaano noon kasaya si Melissa sa kadahilan ng isang taon na nitong pinapangarap na magkaroon ng supling. Habang patuloy niya itong hinahagkan, panay lang naman ang pagngiti sa kanya ni Melissa. Matapos ang mga pangyayaring yon, pinili nilang magluto upang idaos ang unang buwan ng sanggol na dinadala ng kaibigan ni Langga. Subalit, hindi pa man tapos ang pagluluto ng kanyang mga magulang, nagpaalam na itong si Melissa para umuwi. Tay, Nay, pasensya na kayo Hindi na ako makikisali sa salo-salong yan. Dahil may pupuntahan kami ng asawa ko. Mauna na ako sa inyo Wika ni Melissa. Nang marinig ni Langga ang sinabi nito, ay ninais niya pang ihatid itong si Melissa. Habang sila ay naglalakad, panay naman ang pag-uusap nilang dalawa ukol sa magiging plano ni Melissa sa mga panahong malaki na ang tiyan niya.
Isang, kapag may kailangan ka, sabihan mo lang ako ha. Nandito ako palagi kapag kailangan mo ako. Wika ni Langga. Oo naman, tsaka huwag mo na munang alalahanin tong anak ko, Ga. Disyembre pa ito ipapanganak kaya mahaba-haba pang paghahanda. Siguro, mga bagong taon na siguro ang kapanganakan ko. Sagot naman ni Melissa. Nang marating na nila ang tahanan ng kanyang kaibigan, nadatna nilang naghihintay ang asawa nito. Nakatitig lamang yon sa pintuan ng kanilang bahay habang patuloy na pinagmamasdan ang kanilang paglalakad. Di naman ito gaanong pinansin ni Langga sa kadahilanang sanay na siya sa pag-uugali nito. Hindi kasi yun pala salita at palagi lamang itong nakatitig sa malayo. Sa pagpasok nila sa tahanan ni Melissa, bumungad sa kanila ang mga lauyang naluto na at mga kalderetang nakalapag sa mesa. Sa sobrang dami ng pagkaing yon, ay hindi mapigilan nilang dalawa na masiyahan sa kanilang mga nakita. Ilang minuto pa ang lumipas, ninais na muna nilang paglantakan ng pagkaing nakahanda na sa mesa bago tuluyang gawin ang kanilang mga gawain. Dala ng kuryosidad nitong si Langga, ninais niyang magtanong sa kanyang kaibigan kung bakit tumanggi ito sa hinandang salo-salo ng kanyang pamilya. Nang marinig naman ni Melissa ang katanungan ni Langga, sumagot naman ito ng, paano kung hindi tatanggi? Kapatid mo yung nagluto. Sigurado akong merong asin ng pagkain yon kahit kakarampot. Alam mo naman, di ba? Bawal na bawal sa akin ang asin at kalamansi dahil sa sakit kong dinadala. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtitig naman ni Melissa kay Langga ng nakangiti. Matapos nilang mag-usap, ninais na muna nilang kumain ng mabuti sa kadahilanang nagmamadali ang mag-asawa. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan ni Langga na sumama sa pupuntahan nila Melissa. Wala naman kasi siya noong gaanong gawain dahil sa alam niyang meron nang nagbabantay ng tindahan nila. Habang sila ay naglalakad, doon nalaman ni Langga natutungo pala sila sa niyugang binabantayan ng pamilya ng asawa ni Melissa. Hihingi sila doon ng mga pangontra para maging ligtas ang paglaki ng bata. Ilang minuto pang paglalakad, narating na nga nila ang isang napakalawak na niyugan kung saan hindi ito gaanong pinupuntahan ng tao. Sa sobrang lawak ng niyugan sa lugar na yon, ay halos hindi mo na magagawang malaman ang labasan nito patungong baryo. Kung nagkataong hindi ka pamilyar sa lugar, maaari kang maligaw hanggang sa dumating ang puntong paikot-ikot ka na lamang doon ng buong araw. Marami na ring nagkalat na kuro-kuro sa baryo noon nila Langga, ukol sa lugar na yon. Ayon sa istorya ng iilan, may mga gumagala umano roong iba't ibang uri ng mga sigbin na siyang nagbabantay umano ng niyugan. Ilang beses na ding naibalita sa kanila ang pagkawala ng mga taong nagnanakaw ng niyog sa lugar na yon. Sa pagsilay ni Langga sa bahay ng mga magulang ni Melissa, tumambad sa kanya ang napakaruming paligid. Halos makikita mo talaga sa lugar na hindi nalalapatan ng walis ang bakuran nito. Bukod sa dami ng mga dahon ng nyog na nagkalat, ay napakarami ding mga nyog na itinatambak. Ilang minuto pa ang lumipas, lumabas na nga ang ama ng asawa ni Melissa upang sila ay kausapin. Sa pagsilay nito sa kanila, ay biglang nabalot ng takot si Langga
nang sa hindi malamang dahilan. Pagpasok nila sa pamamahay nito, bumungad sa kanila ang napakaraming banga sa loob ng bahay. Lahat ng bangang naroon ay merong nakalublob na mga karne ng hayop na nagsisilbing imbaka nito. Isang, para sa ng mga bangang yan? Tanong ni Langga. Para yan sa mga pagkain nila, Langga. Alam mo naman dito sa Nyogan, napakahirap maghanap ng mga pagkaing maaaring pakinabangan. Pagpapaliwanag ni Melissa. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagharap sa kanila ng mga magulang ng asawa ni Melissa upang magtanong sa kanilang kailangan. Ineng, mabuti naman at napadalaw kayo sa amin. Pasensya na kayo kung makalat ang bahay namin ha. Hindi kasi kami ngayon umaasa na merong bibisita. Wika ng ama ng asawa ni Melissa. Ayos lang ho yun, Tay. Biglaan nga din ang pagpunta namin dito eh. Hihingi ho sana kami ng gamot para sa supling na aking ipinagdadalang tao. Sagot naman ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nananatiling nagmamasid lamang itong si Langga. Maya-maya pa, bigla namang tumayo ang asawa nitong babae upang kumuha ng kanilang makakain. Paglapag ng mga pagkain nitong niluto sa lamesa, ay agad namang lumapit si Melissa sa kanya na nagsasabing, Di ba ga busog ka pa? Huwag ka nang kumain dito ha. Nang marinig ni Langga ang sinabi nito, ay para bang hindi niya nagustuhan ang sinabi ni Melissa. Hindi na lamang siya kumibo noon upang wala na silang maging pagtatalo. Masakit man yon para sa kanya, alam niyang merong dahilan kung bakit sinabi yon ng kanyang kaibigan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang naging seryoso ang mga taong nasa loob ng bahay nang sabihin na ni Melissa ang tungkol sa pagdadalang tao niya. Ilang minuto din sila noong binalot ng katahimikan hanggang sa nagwika ang ama ng kanyang asawa ng, Bakit ngayon nyo lang inilahad ang bagay na ito? Alam mo namang mapanganib na maglakad ng mga kagaya mo na walang daladalang pangontra. Paano na lang kung merong nakasunod sa'yo, Melissa? Galit na tanong nito. Pasensya na ho kayo, Tay. Kaya nahuli ang pagbalita namin ito sa inyo kasi hindi pa namin yun nakukumpirma noong mga nagdaang araw. Tsaka wala pa naman hong nakakaalam nito maliban sa aking kaibigan at sa inyong anak. Sagot naman ni Melissa. Matapos ng kanilang pag-uusap, agad din naman silang nagbigay ng mga pangontra. Nasa anyo ito ng langis at meron itong mga maiitim na sunog na kahoy na nakababad. Hindi naman nagawa pang magtanong noon ni Langga kung para saang gamit ang mga bagay na yon. Ilang oras pa ang lumipas, napagpasyahan nilang bumalik na sa kanilang tahanan. Bago tuluyang umuwi noon si Langga, ay nagawa pa nilang kumain ng panghapunan sa pamamahay ng kanyang kaibigan. Dahil sa sanay na siyang kumain ng mga matatabang, kaya na may hindi na niya iniinda ang mga pagkaing niluluto nila Melissa na kulang sa mga sahog at pampalasa. Kung hindi nyo kasi na itatanong, ang ina noon ni Langga ay meron ding sakit sa bato at atay, kaya bawal din para sa kanilang pamilya ang kumain ng pagkaing masyadong maalat at punong-puno ng mga pampalasa. Nasanay na din siya noon sa mga pagkaing matabang bago niya natikman ang luto ng kanyang kaibigan. Iniisip na lamang niya noon na meron ding sakit ang asawa ni Melissa, kaya na may purong matatabang na karne lamang ang niluluto nito. Nang akmang uuwi na noon si Langga,
Bigla na lamang siyang pinigilan ni Melissa nang sa hindi malamang dahilan. Ga, dito ka na matulog ha? Kailangan ko kasi ng makakasama mamayang gabi. Natatakot ako ga, dahil iba ang pakiramdam ko ngayong araw eh. Huwag mo nang problemahin ang iyong ama't ina. Ako nang bahalang magpaliwanag kinabukasan. Wika ni Melissa. Sige Isang, kung yan ang gusto mo, wala namang problema. Sagot ni Langga. Ilang oras pa ang lumipas, sumapit na nga ang takip silim. 2 gasera lamang noon ang nakasindi sa mumunting kubo nila Melissa na siyang nagbibigay liwanag sa kanila. Ang asawa naman nito ay halos hindi na mapakali sa kadahilan ng panay ang pagmasid nito sa labas ng kanilang bahay. Maya-maya pa, bigla na lamang itong lumapit sa kanila at nagwika ng, Isang, dito na muna kayo ha. Kahit anong mangyari, wag na wag kayong lalabas sa silid na to. Nang marinig ni Melissa ang sinabi nito, ay agad niya namang ibinigay sa kanyang asawa ang isang tangkay ng puno na nasa ilalim ng hinihigaan nila. Kasabay ng pagkuha nito, ay siya namang mabilisan nitong paglabas sa kanilang tahanan. Habang nakikiramdam noon si Langga, napansin nilang meron itong kausap sa labas ng kanilang bahay. Ayon kay Langga, na nasa 2 katao ang kausap nito at para bang nagtatalo. Panay naman noon ang pagsagot ng asawa ni Melissa hanggang sa dumating ang puntong hindi na sila nagkakaunawaan. Bago sumapit ang 7:00 ng gabi, nakarinig na itong sila Langga ng mga mahihinang pag-uungol na nanggagaling sa mga taong nasa labas ng kanilang bahay. Matapos nila itong marinig, bigla naman itong sinundan ng kalabog sa dingding na para bang merong 2 hayop na nag-aaway. Nakakarinig na din sila noon ng mga pag-angil at pagsisigaw na nanggagaling sa asawa ni Melissa. Pagsipat ni Langga sa mukha ng kanyang kaibigan, kitang-kita niya ang bakas ng pag-aalala nito. Habang patuloy niyang pinakikinggan ang mga bagay na yon, ay hindi niya lubusang maunawaan kung ano ang mga nilalang na naglalaban sa labas ng tahanan ng kanyang kaibigan. Halos inabutan din niyo ng higit 1 oras hanggang sa tuluyan ng bumalik ang katahimikan sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang pumasok sa silid na kanilang kinaroroonan ang naliligo na sa dugo na asawa ni Melissa. Dali-dali nila itong pinahiga upang gamutin. Hindi na din noon nagawa pang magtanong ni Langga sa kadahilan ng tanging pag-aalala na lamang ang pumasok sa kanyang isipan. Matapos ang mga pangyayaring yon, mahigit na ibinili ni Melissa kay Langga na isikreto ang mga kaganapang kanyang nasaksihan. Magiging delikado kasi yon para sa kanilang dalawa kapag nagkataong maraming nakaalam sa sikreto ng kanyang kaibigan. Ilang buwan pa ang lumipas, tuluyan na ngang dumating ang buwan ng kapanganakan ni Melissa. Sa pagkakatanda ni Langga, nasa buwan yon ng Disyembre at kasalukuyang idinaraos ang kaarawan ni Kristo. Nalalapit na din ang araw na yon sa bagong taon na siyang kapanganakan ng kanyang kaibigan. Isang gabi, habang naglalakad papunta ng bahay ni Melissa itong si Langga, narinig niyang nagsisigawan ang mag-asawa. Nagtatalo ang 2 yon sa kadahilan ng gustong magpasama ni Melissa kay Langga sa araw ng kanyang kapanganakan. Mariin naman itong tinutulan ng kanyang asawa, gawa ng
isang sumpa para sa mga manganganak na aswang ang masilayan ang kanilang sanggol ng isang tao. Nasa paniniwala ng asawa ni Melissa na kapag nagpasama siya kay Langga, siguradong ikakamatay yon ng kanilang nag-iisang anak. Magiging lasog-lasog na karne ang buong katawan nito sa oras na siya ay manganak at nakita ito ng tao. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbabangayan, doon niya narinig ang pagbabanta ng asawa ni Melissa. Melissa, ito ang pakatatandaan mo. Sa oras na may mangyaring masama sa anak ko, pinapangako ko sa iyo ngayong gabing to, uubusin ko ang lahi ng kaibigan mo. Hindi ako pumapatay ng tao, Melissa. Pero kung anak ko na ang pinag-uusapan, nakahanda akong gawin ito. Galit na bulyaw ng asawa ni Melissa. Bukas, bago tumungtong ang gabi ng pagbabagong taon, kinakailangan mong tumungo sa yungib kung saan ikaw ay manganganak. Sundin mo na lamang ang nais ko para wala tayong problema. Matapos itong marinig ni Langga, agad din naman siyang umuwi upang mag-akmang walang narinig sa pagbabangaya ng mga ito. Kinaumagahan, napagpasyahang bumalik ni Langga sa tahanan ni Melissa, subalit hindi na niya ito nagawa pang maabutan. Ang tanging naroon na lamang noon ay ang kanyang asawang tuliro at nakatingin sa malayo. Hindi na nag-aksaya pa si Langga na kausapin ito sa kadahilanang natatakot din siya doon. Sa pagsapit ng gabi ng bagong taon, walang pagdadalawang isip na tinungo ni Langga ang isa sa mga kuweba na madalas nilang paliguan ni Melissa. Kung hindi siya nagkakamali, yon ang tinutukoy na yungib ng asawa nito. Habang dahan-dahan niyang tinatahak ang daan patungong ilog, panay naman ang pagmasid niya sa paligid. Napakalakas na noon ang tibok ng kanyang puso sa kadahilanang labis siyang nababahala kapag dumating sa puntong makita siya roon ng asawa ni Melissa. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan naman niyang narating ang lugar na hindi nakakasilay ng kahit na anong bagay. Pagpasok niya sa yungib na yon, bumungad sa kanyang mga tenga ang pagsisigaw ni Melissa dahil sa sakit. Dali-dali niya itong pinasok upang malaman kung ano ang mga nangyayari. Nang marating na niya ang lugar na kinaroroonan ni Melissa, bumungad sa kanya ang napakaraming lampin na nakapalibot dito. Kitang-kita niya ito sa kadahilanang nagkataon namang nakaposisyon si Melissa sa lugar ng yungib na kung saan merong butas sa ibabaw. Nakakapasok doon ang liwanag ng buwan na siyang nagpapalakas ng husto kay Melissa. Pagkasilay na pagkasilay niya sa nahihirapan niyang kaibigan, agad din naman niya itong pinuntahan upang bigyan ng tulong. Niyakap niya ng niyakap ito habang patuloy na tinatanong kung ano ang kanyang magagawa. Paghawak ni Langga sa tiyan nito, bigla namang pumutok ang bahay bata ni Melissa na siyang naging hudyat sa paglabas ng anak nito. Paghawak ni Langga sa ulo ng sanggol, laking gulat na lamang niya nang maramdaman niyang hindi sumabay ang buong katawan nito. Tanging ulo na lamang ang lumabas sa sinapupunan ni Melissa na siyang labis na ikinatakot ni Langga. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon nila napatotohanan na totoo nga ang paniniwala ng asawa ni Melissa. Nais mang magalit noon ang kanyang kaibigan, ay hindi niya ito magawa-gawa sa kadahilanang nais lamang niyang tulungan si Langga. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagluwal sa natitirang parte ng kanyang anak,
ay bigla na lamang dumating ang kanyang asawang umiiyak. Nagwawala yon habang dahan-dahang nagbabago ng kanyang kaanyuan. Sinabi ko na sa'yo, Melissa, na kapag may nangyaring masama sa anak ko, hindi ko mapapatawad yung kaibigan mo. Ngayon mamili ka. Buhay ko o buhay ni Langga? Sigaw ng kanyang asawa habang patuloy itong nag-aangil. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagsugod ng kanyang asawa kay Langga nang walang pagdadalawang isip. Nang masipat ito ni Melissa, agad din naman siyang tumayo habang dahan-dahang nag-iiba ang kanyang kaanyuan. Paglalarawan dito ni Langga ay halos maihahalin tulad mo ang anyo nito sa isang baboy ramo, subalit nasa katawan ng isang tao. Lahat ng balahibo nito sa kanilang katawan ay mahahaba at kasing tigas ng bakal. Matatalas din ang kanilang mga kuko na pangunahing sandata nila sa pakikipaglaban. Segundo lamang noon ang naging pagitan nang tuluyang maglaban ang mag-asawa. Kahit nakalawit pa kay Melissa ang bituka ng kanyang namatay na anak, ay pilit niya pa ring ipinagtatanggol ang buhay ng kanyang kaibigan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang tumagos ang matatalas nitong kuko sa kanyang asawa habang umiiyak. Tanging pag-ungol na lamang noon ang nagawa ng kanyang asawa habang dahan-dahang bumabagsak sa lupa. Maya-maya pa, tuluyan na itong nawala ng buhay sa mga kamay ni Melissa. Nang masipat ito ni Langga, inakala niyang maging siya ay papatayin din ng kanyang kaibigan. Subalit paglapit nito sa kanya, ay nagwika ito ng, Langga, sa pag-alis ko, naway hindi mo ako makalimutan. Bago mo tuluyang lisanin ang yungib na ito, sabuyan mo ng asin ang aming mga katawan. Wala na akong naiisip na kahantungan ng aking buhay, maliban sa kamatayan. Ngayong wala na ang lahat ng aking mga minamahal, nais ko na lang ding malagay sa katahimikan. kasabay ng pagwika ni Melissa, ay siya namang mabilisan niyang pagtarak sa kanyang katawan ng kanyang matutulis na mga kuko. Matapos niya itong gawin, agad din naman siyang bumagsak sa kung saan naroon ang bangkay ng kanyang asawa. Wala nang nagawa noon si Langga kung hindi ang umiyak habang patuloy na pinagmamasdan ang katawan ng kanyang kaibigan na dahan-dahang nawawala ng buhay. Matapos ang mga pangyayaring yon, kumuha siya ng isang bungkus ng asin. Pagbuhos niya sa mga katawan nito, laking gulat na lamang niya nang makita niya itong dahan-dahang naaagnas hanggang maging buto. Maya-maya pa, tuluyan na ring nawala ang bakas ng mag-asawa sa paligid. Nang mapagtanto ni Langga na wala ng saysay ang pananatili niya sa lugar na yon, ninais na lamang niyang umuwi sa kanilang tahanan. Naging tuliro siya noon at tulala sa loob ng ilang buwan dahil sa patuloy niyang pag-alala sa masasaya nilang alaala ni Melissa. Habang patuloy niyang ikinukubli ang sikreto ng yumaon niyang kaibigan, doon niya nagawang marinig sa isang albularyo ang lahi ng mga ito. Ayon sa albularyong kanyang nakuhanan ng mga istorya, isa umanong lahi ng mga Mitan ang pamilya ni Melissa. Napapabilang yon sa mga asbong kumakain lamang ng hayop at payapang nananahan kasama ng mga tao. Mababagsik din ang mga yon, subalit meron silang hindi masukat na pagmamahal
sa mga ordinaryong tao. Kapag nagawa mo silang maging kaibigan, magiging matapat sila sa iyo sa lahat ng pagkakataon. Hindi ka rin nila magagawang traidorin o kahit kitila ng buhay. Nasa paniniwala kasi ng mga mitan na ang pagpatay ng tao ay labis na ikakasama ng kanilang mga kaluluwa. Nang marinig ni Langga ang sinabi nito, doon niya pa lamang napagtanto na kaya nagawang patayin ni Melissa ang kanyang asawa ay dahil na rin sa pagmamahal nito sa kanya. Ayaw niya itong makagawa ng isang matinding pagkakasala at ang tanging paraan lamang para maiwasan ito ay kitilan yon ng buhay. Magpahanggang sa ngayon, patuloy pa ring sariwa sa memorya ni Langga ang minsang karanasan niya sa yungib noong nakasaksi siya ng panganganak ng isang aswang. Okay, opinion ko sa kwento. Grabe no, ngayon ko lang narinig yung ganitong klase, yung bawal makita ng tao yung aswang, yung nanganganak na aswang. Kasi kapag nanganak, matitigok yung baby, yung sanggol. Tsaka yung lahi ng mitan. Ngayon ko lang rin narinig to eh. May ganun pala no, yung, ito yata yung sinasabi ng ibang albularyo na may mga aswang na nakatira sa syudad o kung saan mang matao na kaya nilang makipaghalubilo. Pero yun nga, ang sabi rin sa kwento na sobrang tatabang ng mga niluluto nila. Medyo napapaisip ako eh. Siguro kung may kapitbahay tayong matabang magluto, di kaya mitan sila. De, biro lang. Pero baka yun nga, may sakit, 'di ba? Kasi kadalasang kinakain na may sakit nga yung mga matatabang. 'Di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. At nga pala, pahabol lang. Unang kwento natin ngayong taon to, kaya Happy New Year sa inyong lahat. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.